Isang masayang araw sa inyong lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa iyo, sexy camera girl. Masayang araw din sa inyo mga kasolid. So yun na nga mga guys. At dahil kakatapos lang natin sa grill tuna pa nga, ang episode natin ngayon, kakaiba naman. Magluluto tayo ng taran! Adobong tahong. Yan, oh, lalagay ko ito. Binili ko sa Pangpang sa Angeles City Public Market. Thank you po sa mga nagbenta sa akin ito. Binigyan ko po sila ng sticker. Pandagdag subscribers din po yun. So ang unang gagawin po natin guys, iluluto muna natin siya para hindi siya mahirap tanggalin dito sa shell. At saka magkaroon na rin siya ng lasa. Start na tayo. Lagyan natin siya ng Sprite, lemon soda. Yun no. At lagyan din natin ng luya. Hintayin lang natin silang may steam at pag bumuka na sila ng konti, pwede na natin silang tanggalin sa shell. Update na lang mamaya guys. Update po tayo mga kasolid. Yun o. Check natin. Luto na. So yun guys, dahil luto na ang ating mga tahong at di na siya mahirap tanggalin sa shell, alisin kasi natin to. Papalamigin lang natin bago natin alisin yung laman. A few moments later. So yun na nga guys, dahil tapos na natin palamigin ang ating tahong. Yun o, lalaki o. Aalisin na natin sa shell para i-adobo natin mamaya. Yun o. Alisin din natin ang buhok. Yun o. Taba o. Taba na do. Lalaki o. So yun guys, pagkatapos nating alisin ang laman ng tahong sa kanyang shell, start na tayo manggisa. Yun o. Iba-iba talaga ang size ng tahong guys. May payat, may mataba. Yun o, may maliit, may malaki. Ganyan talaga ang size ng mga tahong. Kaya kumonti siya. 3 kilo to guys, tingnan mo yung kinalabasan. Parang 1/4 na lang. Start na tayo manggisa guys. Maglagay lang tayo ng mantika. Yun o. Painitin lang natin to guys. Sunod na natin na sibuyas guys. Maglagay na rin tayo ng bawang. Yun o. Sobrang napakadali lang ng resepeng to guys. Sana gayahin nyo. Isunod na po natin ang tahong. Yun o. Lagyan din po natin ng paminta, ground pepper. You know.
Sabay na po natin ang oyster sauce. Lagyan din po natin ng konting toyo. At lagyan din natin ng liquid seasoning, guys. Pangdagdag lasa din po to. Yun eh. Sunod na rin natin ang konting suka. Konting-konti na lang, guys, maluluto na to at mukbangan na naman. Wow! So ayun, guys, kung mapapansin nyo, wala si Mix's Kitchen at ang kasama kong kakain ngayon ng aking panganay na si Kingsley James. Kaway ka James sa ano natin. Hi, mga guys. viewers. Kaya po wala si Mix's Kitchen dahil nagbabantay po siya ng bata, yung bunso. So dahil luto na po ang ating adobong tahong at naka-ready na po kayo mga viewers, ano pang hinihintay natin? Kain po tayo, guys. Kain po tayo. Yun o. Sarap. Adobo. Yun o. Nalasa, King. Sarap. Siya nga pala, guys, may shoutout mamaya pagkatapos kumain. Sarap. Shoutout nga pala kay Mrs. Kitchen na naglalawin ngayon. Wow. Yup. Paring Ronald Drama, shoutout sa'yo, pare. Si Matt Matay mo shoutout. Sigurado, guys, yung mga OFW nating nanonood ngayon, na-miss na to. Yung iba kasing OFW sa Pilipinas lang makakatikim nito. Sa Pintong King.
Malasa king. Ay, grabe, sarap. So yun guys, habang kumakain ng panganay ko na si Kingsley James, magsha-shoutout na muna ako. Shoutout po kay Seville BG. Shoutout po kay Dynalyn Titch. Shoutout po kay Mr. Ray Jackson ng Chicago. Chicago. Kay Horseshoe TV, shoutout po. Kay Suki CJ Magpali. Kay Leds Mix and Bits. Shoutout po. Kay PG Farm Channel, shoutout po. Kay Mariam Zahara, shoutout po. Kay Rose M Mix Channel, shoutout po. Mama La Vlog, shoutout po. Jamie Pautan Vlog, shoutout. JTS TV, shoutout po. Kay Ate Rosana Yape ng Tacloban, shoutout po. Bachita Vlog, shoutout. Jern Vlog Channel, shoutout po. Kay JR Pagaduan ng Tarlac City, shoutout po. Inday Marialyn TV ko, shoutout. Kay paring Ronald Rama na lagi nanonood ng aking mga video, salamat paring Ronald. Capis Chronicle, shoutout po. Diyan na po nagtatapos ang aking munting vlog. Sana po nagustuhan nyo ang aking video ngayon. At sana po gayan nyo ang reseping to. At sa mga OFW po, maraming salamat sa inyong panonood. Thank you po.